We are going to start in a while, no? At sobrang excited lang din ako to share something that I believe would be helpful for all of us here. Ngayon, bago sa lahat, no? Gusto ko lang din sabihin, no? Tanong ko to sa inyo, tatanong ko sa inyo. Guys, sino sa inyo? Pwede nyo bang i-describe yung taong nami-miss nyo using one word? Sige nga. Sipin nyo, describe yung taong nami-miss nyo using one word. Sige, bibigyan ko kayo ng mga ilang seconds para mag-type dyan. Kahit one word lang. Kasi medyo obvious pag itatag mo sila eh. So, describe the person that you miss the most using one word. Okay? Using one word. We are in the series called New Normal. Okay? At itong new normal na to, sinasabi nga natin, di ba, na alam natin sa mga darating na araw, darating na mga buwan, hindi na pareho yung mga bagay dito. At marami talaga tayo na nami-miss ng mga tao, no? And kaya natin ginawa itong series na to para ma-ready kayo to face the new normal. Sabi natin noong mga nakaraang linggo na dahil sa limitation na may experience natin, dahil sa maraming mga bagay na baka mawala sa atin, may isang attitude tayo na dapat meron at yun yung salitang contentment. Yan, sabihin nyo nga kahit nandyan kayo nanonood, contentment. Contentment, pag sinabi natin contented, ibig sabihin yan, alam natin na kahit limited tayo, hindi tayo kulang. In fact, buo tayo dahil may Jesus tayo. Last week, kung maalala nyo, no, dahil may social distancing, minsan akala natin na baka hindi tayo o masira yung communication natin sa ibang tao. Pero we realize that we need to build important and key connections. Sabihin nyo nga connections. Okay? Ibig sabihin ng connections na kahit may social distancing, we are going to make a way to build key connections. Kanino ba tayo pwede maging open at sino ba yung pwede natin matulungan? Ngayon, yung topic natin, no, ngayon narinig yun na, next week magkakaroon na, magiging GCQ na tayo. Diba? At yung buong mundo, at least yung buong NCR, magre-rebuild na naman yan. Okay? Ibig sabihin nagre-rebuild, ibig sabihin gusto natin uli na tatry natin ibalik. No, alam ko medyo challenging kasi minsan iniisip natin, hala, wala pa nga bakuna, ready na ba tayo? Okay, medyo iba siguro sa atin, naisip natin, natatakot tayo. Pero kailangan na natin magsimula mag-rebuild. Ang problema pa nagre-rebuild tayo, pag tinatry natin buuin yung isang bagay na nasira, minsan nagpo-focus lang tayo sa mga sarili natin. Okay, hayaan na natin yung mga expert, yung gobyerno, yung kumpanya ko, yung school ko, mag-isip ng paraan nila. Pero ako, ayusin ko muna yung akin, no, para lang maprotektahan ako, para hindi ako mahirapan, no? Alam niyo ba, ang daming mga changes na mangyayari sa new normal. Kanina lang, no, lumabas ako, nag-commute ako, gamit ang tricycle. Aba, meron nang nakaharang na plastic cover doon. Tapos, most of them, baka hindi ko nga, sakto kasi binibigay ko, pero most probably, parang hindi na sila ganun magsusukli, tapos may alcohol, tapos mag-isa ka lang. At marami na mga bagay na magbabago. Kasi nagre-rebuild tayo. At kahit kayong mga students, magre-rebuild kayo. Imagine ninyo, okay, may kailangan tayong aralin na skill of learning online, of studying modules. Ito na yung new norm na darating daw. At magre-rebuild tayo. Ang daming changes dito sa darating na mga buwan. Pero sa gitna ng lahat ng mga changes or pagbabagong yon, may isang bagay na hindi magbabago. At ito yung mission ni God. Okay, yung mission ng Panginoon sa buhay natin, bawat isa na nanonood sa atin ngayon. Ngayon, kung meron man isang tao na sobrang passionate at umaapoy sa mission ni God, malamang itong taong to, ito ay si Saul. Okay? Yung iba sa inyo, kilala nyo na si Apostle Saul. Okay? Ang tawag na ibang tao sa kanya, Paul. Isa siya sa mga taong maraming sinulat sa New Testament. At kung meron man isang taong umaapoy para kay Lord, ito si Apostle Paul. In fact, wala siguro tayong churches at wala siguro tayo dito ngayon kung hindi dahil dito sa napaka-passionate na taong to na si Saul. Ito yung sikat na tao. Ayan, si Saul. Sikat yan in terms of Christianity. Next to Jesus, second place, siya na yung sikat. Pero, hindi tayo magkakaroon ng Saul kung hindi dahil sa taong to. At ito yung si Ananias. Okay, si Ananias, alam niyo ba si Paul, hindi naman siya nagsimulang passionate kay Lord eh. Alam niyo kung saan siya passionate? Passionate siyang patayin yung mga taong passionate kay Lord. Okay, doon siya nagsimula. Hindi siya passionate para kay Jesus. Passionate siya na patayin yung mga taong passionate para kay Jesus. At
Okay? Merong isang tao na pumunta sa kanya at binago yung pananaw niya at ito yung si taong Ananias. Okay? Hindi natin napapansin si Ananias. Once lang siya, one account lang yung makikita natin at isang beses lang siya ulit binanggit ni Saul. At dito tayo magsisimula ng story natin. So, si Saul sobrang passionate na pumatay ng mga taong love si Jesus. Si Ananias ay love si Jesus. So, malamang sa malamang kung nagpang-abot sila, si Paul, baka i-persecute niya rin o patayin niya rin si Ananias. At ito yung buong background ng story natin. Okay, si Saul, gusto niya nang puntahan isa-isa yung mga Christians, pero na-meet niya si Jesus, na-encounter niya si Jesus, na nag-resurrect. Okay, yung nagsabi, medyo parang nabulag siya at nawindang siya at di niya alam kung ano nangyayari sa kanya. At yun ang estado ni Paul, okay, dito sa story natin. We're going to read from Acts 9 verses 10 onward. Sabi dito, now, there was a believer in Damascus named Ananias. The Lord spoke to him in a vision calling Ananias. Yes, Lord, he replied. The Lord said, go over to Straight Street to the house of Judas. When you get there, ask for a man named Tarsus named Saul. He is praying to me right now. I have shown him a vision of a man named Ananias coming in and laying hands on him so he can see again. But Lord, Ananias exclaimed, I've heard many people talk about the terrible things this man has done to the believers in Jerusalem. He is authorized by the leading priests to arrest everyone who calls upon your name. But the Lord said, go, for Saul is my chosen instrument to take my message to the Gentiles and to kings as well as to the people of Israel, and I will show him how much he must suffer for my name's sake. Pray lang tayo. Lord, I pray na buksan niyo po yung puso at isip namin, God, in Jesus' name. Amen. Pwede ba tayong bumalik sa verse 10? Okay? Verse 10. Sabi dyan, no? Si Ananias ay isang normal na believer. Wala naman special sa kanya. Okay? Isa lang siyang taong love si Lord. At malamang sa mga nanonood dito ngayon, love niyo si Lord. Tama ba? Okay? Comment naman dyan or pusuan niyo naman to kung love niyo si Lord. Okay? Ananias is just an ordinary believer. Malamang nga sa malamang nagtatago siya kasi nga kung naabutan siya ni Saul, baka naman nahuli siya at baka napatay siya. Ito yung nakakatuwa kay Ananias. Number one, kinakausap siya ni Lord. Tinawag siya by name. At number two, nakikinig siya kay Lord. Imagine niyo tinawag ni Lord si Ananias. So, Ananias, sabi ni Ananias, yes, Lord. Siguro dyan sa time natin ngayon, no, pag may tumawag sa pangalan mo, kunwari tinawag ako, Dave, o kaya, ito sa mga nagko-comment, Samantha, o kaya, Stephanie, o kaya, AJ, parang ikaw, sino yun? Okay? Pero si Ananias, nung tinawag siya ni Lord, alam niya yung boses ni Lord. It just shows that Ananias is listening to God. Isa siyang disciple, ordinary disciple na nakikinig kay Lord. At anong sabi ni Lord sa kanya sa verse 11? Sabi dito, punta ka doon sa Straight Street sa bahay ni Judas. Hindi to si Judas na nagtaksil kay Jesus, ha? Ibang Judas to. Pagdating mo doon, hanapin mo si Saul. Alam mo ba kung anong ginagawa ni Saul ngayon? Nagpe-pray siya. At pinakitaan ko siya ng vision na meron daw isang tao, ang pangalan, Ananias, pupunta doon at ipagpe-pray siya. Wow! Could you imagine that? Okay? Imagine niyo yun. Si God, alam niya yung nangyayari sa bawat isa sa atin. Si God, alam niya yung nangyayari kay Saul. Okay? Alam niya yung status ni Saul. Nakita ni God kung anong ginagawa ni Saul na nagpe-pray siya at malamang nagninilay-nilay si Saul. Pero ano sabi ni Ananias? Verses 13 to 14. Sabi ni Ananias, but Lord, Lord, wait lang. Lord, wait lang. Hindi mo kilala ito sinasabi mo. Lord, si Saul to. Okay? Plano niyang ipahuli, ipadakip, at malamang patayin yung mga Christians na mauhuli niya. Lord, nako, hindi ko alam, no, kung nasa tamang pag-iisip ka ba, bakit siya pa ang kailangan kong i-reach out? Alam niyo, minsan ganun tayo, hindi ba totoo? Na minsan, meron nang pinapakita si Lord sa atin na i-reach out natin, pero bigla natin maiisip, pero, yun ang Tagalog ng but eh, pero Lord. Ito ah, ilang but Lord, ilang pero Lord na ang nasabi mo. At sa bawat pagkakataon na sinasabi mo na but Lord or pero Lord, nami-miss out natin yung mga blessings, breakthrough na meron si God para sa atin. So sabi ni Ananias, but Lord, alam niyo ba,
nagtatry siguro mag-rationalize si Ananias. Sobrang valid or totoo naman yung takot ni Ananias. No, syempre, ikaw ba naman, no, hulihin ka eh. Baka patayin ka eh. Tsaka nakakatakot talaga to si Saul. Kumbaga, magaling siya mag-profile. No? Ginagawa natin yan eh. Nagpo-profile tayo. Yung tawag dyan, judgmental. Diba? May kilala ba kayong taong judgmental? Yung pagkakita sa'yo, tinitinan ka mula ulo hanggang paa. Yan, diba? Tinitinan yung suot mo. Wow, peke ang kanyang Nike. Mga ganyan, no? Peke ang kanyang Adidas. Mga, minsan may ganun, wow, ang yaman nito. So, minsan may ganun tayo, nag-judge tayo base sa itsura nila at base sa mga nagawa nila. Pero ito yun, when God puts a burden on you, when God puts a burden on you, there is a purpose for that. So, sinabi ni Ananias, nag-verbalize siya, Lord naman, ang hirap yung pinapagawa mo sa akin, Lord. Anong sabi dito ni Lord? Verses 15 to 16. Sabi ni Lord sa verses 15 to 16, but the Lord said, go. Yes, nag-verbalize si Ananias kay Lord, pero sabi ni Lord, go. Gagamitin ko si Saul. Okay? Siya yung instrument ko para mag-reach out sa mga Gentiles, yung mga taong wala pang relationship sa akin. Alam niyo ba, hindi kasi natin alam ang destiny ng isang tao. Si God lang nakakaalam. Sobra nga, buti, ang bait ni Lord, sinabi ni Lord kay Ananias kung ano yung magiging destiny ni Saul. Eh. Pero karamihan sa atin dito, hindi natin alam ang destiny ng isang tao kay Lord. Okay? Alam niyo ba, minsan parang binabox natin si God. We are trying to box God. Alam niyo, pag ito lang, ganito lang dito gumagana si Lord, o pag youth service lang, ayan, nandito si Lord. Okay, pag nag-meet kami, pag may church, ayan, nandito si Lord. Yung mga pastor lang, yan, sila yung mga nakaka-reach out, yan, mga campus missionaries, mga coach, yan. We tend to box the Lord. Minsan, iniisip natin, yung i-reach out ko, yung mukhang nakikinig, yung mukhang mabait, yung mukhang di maaaway. Yan, pag ginagawa natin yung binabox natin si Lord. Ibig sabihin ng binabox, nililimitahan natin si Lord. Si Saul, isang taong di nakikinig. In fact, di lang siya hindi nakikinig. Galit pa siya. Okay? Ngayon, kung si Ananias, binox si Lord. Lord, ano ba naman yan? Okay? At minsan ganun tayo, binabox natin si Lord. May sinabi si Lord sa atin, tapos biglang ibabox natin siya. Feeling kasi natin, ang pag-reach out, para siyang ano, alam niyo yung parang concert, nakapunta na ba kayo ng concert? Diba, alam niyo ba sa darating na GCQ, wala pa munang concert-concert or 50% lang ang concert na papayagan, diba? Iniisip natin, ang pag-reach out, parang concert, ibig sabihin yan, ayan, nanonood tayo, diba? Nag-cheer tayo. Kaya nanonood kayo ng basketball, nanonood kayo ng liga, nag-cheer tayo. Woo! Kaya niyo yan, kaya niyo yan, kaya niyo yan. Iniisip natin, diba? Parang concert ng isang banda na parang, ayan, sige, sila yung nanonood lang kami, okay? Huwag mo kami damay dito. Masarap na yung upo namin dito eh. Pero, hindi siya ganun. Ang mission ni God, hindi lang para doon sa nasa stage. Hindi siya stage room, hindi siya concert. Para siyang banda. It is for all of us. Para siyang banda. Ibig sabihin, ikaw na nanonood dito, hindi ka audience. Participant ka. Hindi ka extra. Kasali ka. Hindi ka taga-cheer lang. You are in the game. Yun yung sinasabi natin na every member is a minister. Ang bawat sa atin na may relationship kay God, we are a minister. Ibig sabihin ng we are a minister, kaya natin mag-reach out, kaya natin mag-serve, kaya natin mag-pray, kaya natin mag-encourage, kaya natin tumulong sa iba. Every member is a minister and you are a minister. Ikaw, you are a minister. Kaya kang gamitin ni God. Sabi sa susunod na verse, no? Verse 17. So Ananias went and found Saul. He laid his hands on him and said, Brother Saul, the Lord Jesus who appeared to you on the road, he has sent me so that you might regain your sight and be filled with the Holy Spirit. Imagine mo, si Ananias, no sa mga naunang verses, sabi niya, Lord, itong si Saul na to, pumapatay ito ng mga Kristiyano. Pagdating sa verse 17, no, nakita ni Ananias si Saul, sabi niya, Brother Saul. Sipin niya yung mga tao na nilagay ni Lord na burden sa'yo. Yung na-judge natin. Bully, maarte, maingay, nakakaasar, yung mga yan. Nung pag na-encounter mo si Lord, mag-iiba yung perspective mo. Ngayon,
si Saul, kaaway yan ni Ananias, pero pagdating dito, ano sabi niya? Brother Saul. Bakit to importante? Tinuring niya na ngayon na si Saul, na kaaway niya, na isang kapatid. Imagine mo yun. He broke the distance to share Jesus to him. Okay? All to reach out this one person. Ilan sa mga tao na kilala natin, naghihintay lang ngayon na matawag siya na brother or sister or friend. Brother Saul. Imagine na mag-iiba yung perspective natin kung ganyan yung tingin natin sa mga tao sa paligid natin. Because I believe in this, the power of one. In the next couple of months, yan yung na-excite ako na makita sa atin. Na makita natin ang bawat isa sa atin na ifulfill natin yung purposes natin. At hindi nyo alam kung sino marireach out nyo. Ang hirap mag-judge. Hindi mo pwedeng i-judge kung sino marireach out mo. Si God lang nakakakita niyan. Ito, may mga papakita kong pictures, no? Tira nyo, hulaan nyo kaya kung sino to. Yan, tira nyo mabuti itong picture na to. Oh, lalakihan ko yung screen ko para makita nyo. Oh, tira nyo. Oh, hulaan nyo kaya kung sino to. Oh, sige, next slide. Yan. Yan, si Kuya IJ nyo yan, di ba? O ito, mahulaan nyo kaya kung sino to. Ayan, nako, kilala nyo ba yan? Okay? Nako, sige. Next, pakita natin kung sino yan. Si Coach Kat. Grabe kung titignan nyo lang yung mga picture ng mga taong yan. No? Parang anong nangyari, no? Parang anong, may patutunguhan ba itong mga taong to? Parang ganun yung dating dyan. Ito pa yung next picture. Ito, yun, ang cute-cute to. Ayun o, cute-cute o. Sino kaya yan? Sige. Si Ate Ada niya. Diba kung i-judge lang natin sila base sa kanilang itsura, eh malamang sa malamang mamimiss out natin yung purposes ni God sa buhay nila. Buti na lang si Lord hindi nag-judge based on appearances, but the Lord looks at our hearts. Naalala niya yung sinabi ni Ananias kay Lord? Yes, Lord. But Lord, Ananias went, and then Brother Saul. Yes, Lord. Diba? Ibig sabihin nun, naririnig natin si God at ready tayo na makinig sa Kanya. Diba? Minsan, excited na ako mag-church, excited na ako mag-youth service, excited na ako ma-encourage. Yes, maririnig mo si Lord. Pero may sasabihin siya sa iyo. At minsan, may sasabihin siya sa iyo na hindi mo gusto. Ang hirap sundin. At minsan, na-experience mo na ba to? Ito ah, makinig kayo sa akin. Tingin kayo dito. Na-experience mo na ba to? Na makipagtalo kay God? Na-experience mo na bang pagdudahan yung sinabi ni Lord sa buhay mo? Na-experience mo na bang pagdudahan yung inutos ni Lord sa'yo? But Lord, ganyan yung na-experience ni Ananias. Pero si Ananias, ginawa niya pa rin. Ananias went. Obedience. Tapos pagpunta niya doon, tinuring niyang kapatid. Itong tao na ginudge niya. Brother Saul, he accepts and helps other people. Kung ikaw ay isang tao nanonood ngayon, na nakarinig kay Lord, nahihirapan siyang sundin, pero ginawa mo pa rin naman at nagtatry kang mahalin ng kapwa mo, congratulations! Yan ang mga ginagamit ni God. Kita niyo kung gaano ka-normal si Ananias, kagaya lang natin. Naririnig natin si Lord. Okay? Na-encounter natin siya. Nagdududa tayo sa gustong pagawa sa atin ni Lord. Tatry natin gawin kahit medyo mahirap at tinatry natin magmahal ng kapwa natin. Kung ikaw yon, ikaw, ang gustong gamitin ni Lord. Normal lang yan. Lahat tayo nakaka-experience. Lahat ng mga to na experience ko. Ito, imagine, no, yung isa, alala ko lang, no, meron akong ni-reach out na student. Student pa lang siya noon. After ko siyang ma-reach out, parang nawala na siya. Hindi ko na alam kung saan siya napadpad. After ilang taon, nalaman ko, naging Christian siya. Para napaisip ako, wow, at the end of it, hindi ko naman talaga alam kung anong mangyayari sa taong to. Eh. Ang kailangan ko lang gawin ay mag-share at tulungan siya na makilala si Jesus. Ito, ang dami natin pwedeng gawin sa phones natin ngayon. I wanna ask you this question. Who can you message and encourage today? Diba? Baka may mga tao dyan ngayon, gaya ni Saul dito sa storyang to, confused, nagpe-pray, hindi niya alam kung anong mangyayari sa kanya. Hindi kasi natin nakikita yan. Hindi, wala naman sa atin nag-Instagram na confused ka, diba? Meron ba sa inyo nag-Instagram ka na at confused ka? Meron ba sa inyo nag-Instagram ka na
humahagulgul ko sa iyak, tapos parang feeling mo weak-weak mo. Hindi. Lahat tayo nagpo-post na magandang bagay sa ating Instagram or sa Facebook natin. At minsan, pag nakita natin yung Facebook profile at Instagram ng ibang tao, iniisip natin, okay naman siya, wala naman siyang problema. Pero si Lord, nakikita niya yung totoong estado ng buhay natin. Who can you message and encourage today? Someone may be asking, praying, or confused ngayon. At kailangan niya ng isang tao, isang Ananias, na pupunta sa kanya, or i-message man lang siya, kakamustahin siya at pagpipray siya. Okay? Send a random prayer to someone na hindi pa Christian. Okay, huwag mo itong gamitin na pang-flirt, ah, okay? Or hindi lang to para sa crush mo. Ask God talaga, who can you pray for? Who can you message and encourage today? After this service, pag natapos na itong lahat, I encourage you, no? Message ka, tapos pag-pray mo lang siya, sabi mo, pinag-pray kita, or pag-pray mo lang siya. And I'm telling you, hindi mo alam yung impact na gagawin mo. I wanna share this story, no? Ito si Justin. Yan. You don't know him, but he is a world changer. Kung nakita nyo to sa daan ngayon, siguro hindi nyo naman to kilala. Pero para sa akin, he made a difference. Kasi nung estudyante ako, fourth year college, gagraduate na, isa siya sa mga taong nag-invest ng buhay niya sa akin. Nilibre niya ako, minimit niya ako, kinakamusta niya ako, kinag-pray niya ako, tinulungan niya akong makilala si Lord. Hindi niyo siya kilala, pero para sa akin, para kay Ate Genio, para kay Jedi, isa siya na world changer sa buhay ko. Isa siya sa mga tao na humubog sa akin. Imagine, yan ang masarap na pakiramdam. Yung number of likes sa Facebook na hinahabol mo, next week, wala na yan. At baka meron pang iba na mas magaling at mas nakakaaliw kaysa sa'yo. Pero itong taong to, forever ko siyang pasasalamatan kasi nag-invest siya ng buhay niya para sa akin. At yan ang masarap na yun. At yun yung invitation na gusto ko ibigay sa inyo ngayon. Sa darating na new normal, okay, huwag nating kaligtaan na habang nagre-rebuild tayo, huwag nating kalimutan yung mission ni God. I believe in the power of one. I believe that there is power when you and I reach out to just one person. Huwag na muna madami, isa lang. Okay? And after you reach out to that one person, reach out again, and reach out again, and reach out again, and reach out again. Kasi, nagbago man ang society natin, hindi nagbabago ang utos ni Lord para sa atin. Matthew 28 verses 19 to 20. Go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to observe all that I have commanded you. Behold, I am with you always to the end of the age. Ang new normal na sinasabi nila, yung new normal na yan means new opportunities to do Jesus' command. The new normal means new opportunity, next slide, to do Jesus' commands. Okay? Itong new normal na to, marami pang bubuksan na mga opportunity si Lord para mag-reach out. Ang tanong, willing ka ba? Fix my eyes on you, my only hope is you. I find my rest when I lean on you. I fix my eyes on you, my only hope is you. I find my rest when I lean on you. Jesus, lean on you. Jesus, you go before me when I cannot see. You lead me onward, you lead me onward. Let your love light up in the darkest deep. You lead me onward, you lead me onward. I
fix my eyes on you, my strength and my refuge. I find my way when I run to you. I fix my eyes on you, my strength and my refuge. I find my way when I run to you. Jesus, run to you. Jesus, you go before me when I cannot see. You lead me onward, you lead me onward. Let your love light up the darkest deep. You lead me onward, you lead me onward. Your light shines straight through the night. Now we can see you. We will follow you. May you lead us. We'll run, run, run to your side. Our hearts are eager. We will follow you. You go before me when I cannot see. You lead me out of word. Oh, your love light up in the darkest deep. You lead me out of word. You lead me out of word. For freedom's sake, he gave his son to die. Adopted us from darkness into light. Now I am safe within your loving arms. Now I can hear the yearning of your heart. For the lost, it beats, we can hear it calling. Make our hearts beat and beat and beat for the sons and daughters. For the lost, it beats, we can hear it calling. Make our hearts beat and beat and beat and beat with you. Oh, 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 oh. The orphan then abandoned find a home. The widow has a place before your throne. For strong and deep and uncontainable is your heart of love that beats for all the world. For the lost that beats, it beats, we can hear it calling. Make our hearts beat and beat and beat for the sons and daughters. For the lost, it beats, we can hear it calling. Make your hearts beat and beat and beat and beat with you. You are.
want to feel your heart. Make your heart beat. Make your heart beat with you. Make your heart beat. Make your heart beat with you. Make your heart beat. Make your heart beat with you. Make your heart beat. Make your heart beat with you. Naririnig ang iyong tinig, diringgin ang iyong tawag. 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 For the lost, it beats, it beats, we can hear it calling. Make your hearts beat, beat, and beat for those sons and daughters. For the lost, it beats, we can hear it calling. Make your hearts beat, beat, and beat, and beat with you. Make your hearts beat, and beat, and beat, and beat with you. Make your hearts beat, and beat, and beat, and beat with you.